Good day everyone! So, ito yung part 2 nung aking Bumblebee Spiral Bag. So, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga binago kong pattern tapos paano ko siya kinopya dun sa nauna kong ginawa. So, sa first one, ang ginawa ko, syempre, tinapat ko yung gitna. Parang yung una kong set doon sa nauna kong ginawa. Tapos, tinignan ko yung pattern na mapapansin nyo merong 2, 1, 2, 1 alternating pattern. So, isang double crochet sa isang stitch, tapos dalawang double crochet dun sa isang stitch. Okay, so natapos ko na yung row 3, nagkaroon ako ng alternating pattern, diba? 1 double crochet sa isang stitch, tapos yung sumunod nun, dalawang double crochet, tapos yung sumunod nun, isang double crochet. So, ganun din yung ginawa ko para sa row 4, alternating pattern. Then, ngayon, medyo nalito ako para kung paano ko kokopyahin. Lagi nyo nang tignan yung direction tsaka yung color nung spiral para hindi kayo malito kung pang ilang row na siya. So, ayan. Same pattern. 2, 1, 2, 1. Yan. Medyo confusing na. So, medyo tinapat ko nasan yung gitna nung ginawa ko. So, para alam ko kung ano nung row or pang ilang row siya dun sa sinusundan ko. Tapos, medyo nakakalito sa black pero makikita ninyo pa rin dahil lighter color yung ginamit natin din sa second color natin, din sa isa natin color, makakakita pa rin tayo ng pattern na merong 1 double crochet sa isang stitch, tapos 2 double crochet sa sumunod na stitch, tapos yung sumunod nun, 1 double crochet, tapos yung sumunod nun, 2 double crochet. So, alternating pattern pa rin tayo ng 1, 2, 1, 2. Ayan. Possible na pwedeng dito ka na mag-end, pero sa akin gusto ko kasi mas malaki. So, pinagpatuloy ko. Ayan, sisilipin ulit natin kung paano. Makikita ninyo, ito, dalawang double crochet sa isang stitch, tapos dalawang stitch na may tig-isang double crochet. So, alternating pattern tayo ng 2 double crochet, then yung sumunod na stitch, 1 double crochet, yung sumunod na stitch, 1 double crochet, then balik tayo sa 2 double crochet, then 1, 1, 2, 1, 1. Ayan. So, almost done tayo. Tapos, mapapansin nyo, umuunti-unti nang nagka-curl up again. So, i-decrease ulit natin yung pattern natin in which 1 double crochet tayo for each stitch. Yun yung napapansin ninyo sa next pattern. 1, 1, 1, 1, 1. Okay, lahat ng stitch may tigi isang double crochet for this row. And for the last row, gagawin natin yung nasa row 6. 2 double crochet sa isang stitch, yung sumunod na stitch, 1 double crochet, tapos yung sumunod na stitch, 1 double crochet ulit. Ayan na, 2, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1. Yun yung magiging pattern natin. And lastly, isasara na natin siya kasi medyo satisfied na ako sa height. So, i-decrease lang natin yung pattern. Gagamitin natin yung 4 or 5 stitches next. Ayan. So, to decrease the pattern, yung una lang din natin ginawa. So, sa next 2 stitches natin, may isang half double crochet sila. Alisin na natin tong stitch marker natin. So, ayan. So, isa, ay, yan o. Yan yung next stitch, half double crochet. Medyo hindi malabo. So, alam nyo naman na mag half double crochet kung paano kanina, diba? Yarn over, pull through the stitch, yarn over, pull through the 3 stitches. 1, 2, tapos ayun 3. Okay? Tapos yung next stitch natin, half double crochet ulit. So, yarn over, insert the hook sa stitch, yarn over, pull through the stitch, yarn over again, pull through the next 3 loops. Now, yung next stitch natin, ayan, yung dalawa, gagawa tayo ng single crochet, isang single crochet. So, ayun, insert yung hook, yarn over, pull through the stitch, insert yung hook dun sa stitch, yarn over, pull through, tapos pull through. Hindi na nakita. Then, yung last natin,
is yung ating slip stitch. Yan. To close. Ayan. Meron ka ng circle. Okay, slip knot. Tapos gupitin mo na. Ayan. Hopefully, may natutunan kayo dito sa first 2 video ko to follow yung kung paano ko i-assemble yung aking bumblebee bag. Thank you so much. I'll see you next time. Bye!